Maya payabak po kaya katamungan. Kanining banal a misa, iabetala po king kaya katamong panalangin, ding makatuki. Para king kapasalamatan dari Sardas at Luz Medina, ating kayang familia. Imelda at Clifford Ray Umali. Jaime at Adena David, ating kayang familia. Frida Cabalya. Josephine Sablan Espiritu, Josie Dizon at Ingkayang Familia. Deng Lectors at Commentators Guild. Sumba Friends Naning St. Jude. Lina Toledano, Lizzie Viray, Marilu Pasyon, Lila Buhat, Gachi Candas, Ernie Escalarte, Minerva Mendoza, kaya't tayo na po itang kanilang pamilya. Para ka rin nasusi kanilang kebaitan, Mark Dumlao, Karina Medina Coronda, Rashid Francis Medina, Stella Margarite Pimon. Para kinigtas kang pamaknakte ng Jerry Anasal. Para king espesyal ay intenciones dari Mary Manet Pineda, Nelson Lampil, Joselito Garcia, Dick and Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Canduan, Pauline Derit, Stephen Floyd Gopez, Socorro Garma at kayang pamilya. Camille Angelica Nuki, Benedict Gerald Razon, Katrina Camille Gozum, Patricia Coronda, Derek at Flor Sanchez at kayang pamilya. Jim Patrick Tuazon. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Melissa Villanueva, Maricon Macadangdang, Ronnie Reyes, Perry Dayrit, Rose Tiglao, Milger at Antoinette Javier, Clarita Doruelo, Archimedes Kayanan, Emmanuel Pineda, Anthony Chase Gozun, Carmen Franco, Xavier Ethan Miranda, Kristen Rain Rogaya, Irene Potencio, Pauline Dayrit, ating sablang pagkakamasakit, ating sablang ating COVID kasalukuyan. Para king pangantabi at proteksyon ng Banal na Espiritu, karing pamilya ng Ani Razon, Antonio at Cristina Dibaga, Alfredo Jr. at Anelia Julian, Bert at Angie Bautista, Imelda at Clifford Ray Imadi at Eusebio Ampoy Lorna. At para king alamanggang kapaylawan dari kapatantang Leang Lavie, Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merda at Olga, Mario, Arsenia, Celiaco at Rodolfo, Emiliano at Nieves, Jose, Trina at Perla, Benedicto at Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Victoria, Walter, Jernan, Lionel, Wilma, Oscar, Oliva, Honorato, Daisy, Cecilia, Cesar, Estrella, Edgar, Among Aristotel, Bartolome at Gregoria, Marcelo, Ludina at Ann Katrina, Reynaldo, Demetrio Sr., Felipe at Eugenia, Eloy Sr. at Cesar Sar Noel, Simplicio at Monica, Anita at Jesus, ating sablang kaladwaking purgatorio at detang alang makaga naka karela, ating sablang mete ulaning pandemic. At makanyan mo naman para king kaligtasan ng balang metong
at king kaligtasan daring kaya katamong frontliners laban king COVID. At in kaya katamo pong Mass Presider, ngayon nga ba kay ti, yapin po iamong AJ Cruz.
Sukat na mong migising, tingge katang kaligtasan malapit na. Matula tayong tanggapan ni Ginoong Jesus at mantalay sana marami kay kayo. At kemraan Kapataan ang beling muna ng Domingo ni Adviento, ing Santa Iglesia, pagmulanay kayabe tamo, ing medyo kabayong banwa. Adviento, Pasko, Quaresma, pamanyang ningnerye, deting na pagmasosyal, ulit-ulit tanang babalikan, pandinan na katagbayong aming katawon, papusta ni Ginong ibayong na katawon, at maging malapit kakeya at imbalang nito. Papusta tayo loob, ligit malalang karinggit tao, ting Ginong tamo na sa Kristo. Kapatang sukat tamong bawasan ng kikatamong pamikasala at masulungan ng kikatamong loob at ang tamong ting kapatawaran ng Diyos at ng balang nito. Datang ka o anak ng Diyos at gawang ting kayabe mong tigil matapang anak ng iba karinig banwa. Ginoo kakalulog. Datang ka o anak ng Maria, at gawang muling mahigit matampang kawangis mo, taong mayang tingin patmeto, makatuliran, malugod at kalugod-lugod. Kristo pakalulog. Datang ka o atalapangahos, kay kaming kapanalig, at paintukulan, lumakad kang kayabe ni Kingdala Ninggir, at ipagkalugod kay kami, ingkay kang napayaman, tula at tetagan. Ginoo pakalulog. Gisingan mo kami, Ginoo, upang kasadya kami panyatan mo. Labitan mo kami tayo, painturo, tingye at anamon. Amen. Manalangin tayo. O ipaming at sumalo, pag-imputan na rin puso ing kinatulog, at patulakan na rin kaisipan ing sala ning kinamamano, palamlaman mo ikaw kami, kang Kristo may kaming talapaligtas, at ipagkaluging siya ng sumulong ning loob, baling mo lang ning kayong panyatan, dasa natin magsaya araw-araw, at pagkulang tatanggap ng sana, ning kayong katutuan, hindi alam ni kapaminatan ng Kristo, Pamabasa ng iba, yung libro ng Propeta Isaias. Ika o Ginoo, ikikamintana, emuketik na ang liligtas. Bakit paintulutan mo mililisya kami o Ginoo, karing kikamintana? Bakit pabustan mo ikasya sa tinggundo at ipamalinggulog niya? Magbalik ka kaya kami, kinguli rin kaya kasusuyo, at kinguli rin tao kaya kang pinili, ama ng ining bandibo, kapilanan. Bakit may gabakan ng banwa at ipa? Akit na ka rin mundo at galgal na kita. Alamang may rakit at may karandang imeto ka Diyos, kaanti ika adarangkan. Karing ating karetang bati, para karetang bibili, yung karetang kapalayan niya. Matulang lang tatanggapan, datang mana tulang niya ko, pamanyapat ng matuloy. Datang makagana ka, nung makanano ko lang uling inyetin. Minwara kaya kami, makanyan man,
Situlong ni ing pamadyapat ing kasalanan. Lipat ing maragul mong wakya kami. Tigdos di po ing pamadyapat ay gusto. Manibat ko kanilang minunang panahon. Meging makasalanan kaya agyang ing pemamayan ing dilig dapat may ngaling basa kamarilan. Uli ring kasalanan meging antikeng bulong alalani at pipay-pay tingnan. Alam metong maglalapit manalangin keto. Alam metong maglalapit panyawan saw keto. Pimpanan mo ang sarili mo kaya kami. Ilutan mo kami. Uli ring kasalanan. Dapat ikaw ito kaya kami nakakap. May ngalit yung bilang at ikaw iniyuyubog kaya kami. Ikaw inilalaman kaya kami. Ing amano ni Pito. Salamat ing Diyos. Dalit na mong pag-ibat, ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at liligtas kami. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at liligtas kami. Pagramdaman mo kami, O Pastor ng Israel, ikaw ang matuklok ng trono, bago ang kerubim. Ipapit mo kaya kami, kaya nagsitanan, Nebeli, at iligtas mo kailan. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at liligtas kami. O Diyos, ang mayupayan ng totoo, iba't banwa mong matas, lawan mo kami. Ligtas niya yung tanaman, akirang pena, yung ubas sa tanaman, akirang pepalaguman, at pepastan. Ibalik mo kaya kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at liligtas kami. Dapat ingatan mo lang iligtas, ikaw kaya kang pinili. Ang balayan ng pagkaluban mong isikanan. Kanita, kapilan man, na kaya magtaksil kaya ka. Pagkalubanan mo kaming bayong diyan, at kuryanda kang biyabaya. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at liligtas kami. Pamamasa iba't pinusulat ng San Pablo kahit tao o nito. Malawang na sanang ibigyan kay kayo ng Diyos ang kay katangin pa at pinilutangin sa Kristo in grasya at kamay. Baralas kong bagya kasalbantayanan, kapasalamatan ng bakong Diyos para kay kayo. Ulit ng grasya binigay kay kayo, king kapamilatan ng Kristo Jesus. Ulit ng pangayabugyo ng Kristo, naging mabandi ko ang sabang bagay. Pati na ang pamagsalita at verwan. In araw tungkol ng Kristo, malino mayalagit kay kayo. Tunge at sumangge kayo, ing sabang kalang na espiritual. Ang pangalan niyo, yung pangapakilala ng ginutang niya sa Kristo. Ang tamayana na kayo ang dating wakas, panalangin ko alang kapintasan, kinaldoon ng ginutang niya sa Kristo. Kapatid ni Diyos, ang inawos kayo, para hindi ka pamikayaran ko ng kailangan si Kristo Jesus at Pilihan. King Amado. Salamat ing Diyos, para kapatulan ng
Kumanta ang kayo, at kaya atin. pamamasa king maya mamalita at pagtang San Marcos. Gaya niya kaon. Jesus nga nakaring kaya talaga, mingan kayo at paraming mga sadya, huling kayo balo, nung kapilandatang ing makatakdang oras. May ngariyo, ing medyo malalaking ning lakbe, ing marayong lugar. Ipanibala kayang tuktanan, karing ipos na. Ing malang medyo ang pangking kayang katungkulan, at yudos ing guardia ing paskul, pananatiling makasadya, ing kayang pamagbalik. Inya, magsaya kayo, magsadya kayo parati, huling kayo banong ng kapilan niya data, ing makibandi, ing balik. Papalyaring sisilip, kapitanan Levi, galingaldo, owaw. Pagka bigla yung dapat at dasa na mong matutulog, ing sasabyan ko kayo, yan naman ing sasabyan ko, karing sabla. Magsadya kayo. Ing mayon ng balita, ing Kapunyan niya kaon, Kristo. ing sasabyan ko kayo, magsadya kayo. Magrasya naman po kayo man. Malamos kayo po, ikinatamang misa, lalo-lalo na nakikipayang banwa ng Santa Iglesia, nakikimunang Domingo ng Adviento. Metong siguro bagay masakit, in Vietnam, yapin ng mag-umpisa. Lalo-lalo na po na karing kinatapang kanya na mayong graduate, makapag-obrala. Minsan kitnan kayo, kanang makilala, bayo yung graduate. At nga po, wagi masakit yung makapag-obra. Masakit yung mag-umpisa. Nakakilala, may kapamilya, kinig-obra mo. Mapapalong timdiman din. Kaya din, dahil gagawa naman po, banbalingwang makapag-umpisa. At nga ng may kibat, discarding disposition mo. Discarding at disposition, importante na ngayon mag-umpisa tao at yan. Bayong panwala naman king sa Iglesia, panahon na naman magmula at mag-umpisa. At naman pa ng mga nanong masakit, ing mag-umpisa mag-ipag-obra, makanyan mo naman may kanagkasakit, ing magmula ing bayong banwa ng Santa Iglesia. Pero isaman, masakit ing mag-umpisa na nakikitang haluran mo, disposisyon at discarding mo yung dapat magdala. Ngayon mo unang Domingo ng Adviento, ngayon mag-umpisa na naman ang kalendaryo ng Santa Iglesia. Lalo kayang disposisyon, lalo kayang discarding, ing sukat tao makalawa. Palagay ko, at ito katlong disposisyon, ing sukat tao pali isinong taring puso tao, ngayon mamanumpisa, kambening pamamasa tao ngayon Domingo. Muna, pagkanakala ng pamamasa, begin right, so you will end right. Begin right, so you will end right. Kaya warin yung tamang kilala na medyo makasimangon na ingawak. Dahil sa benta na may lang, invoke up on the other side of the bed. Yang namin invoke up on the other side of the bed. Meaning sabihin, maniya at isip, yatsi, o ipoya. Tutupin, yung taong maning-isip, pati nga ako niyang pamarusing-isip. Yung taong mali pamarumpisa, tuki-tuki, yung kamalasan kaya. Baka niyan po naman palagay po na
karing abak ning biyera. Numusto kay umisan, mayari ka manyaman. Pero nung malito at aklapan, masira ing mabilig mo pamamagyan. Laway niyo po rin Israelita ing umunang pamamasa nga uri ring kasalanan ni may ginagpi kaming puno alanan ni at may bayin ni nga. Magi na nagkamantugan ing mabigot ng diye, bakit? Uling ing awang pisandang ema sa rese, ing diye maginasala. Kapatag, ing namang abak ning diye, ing sana mang pamagmula, sukat yang umpisang masaya, sukat yang umpisang magras. Bayi sundo tao, ipapala, tinggiyan tao. Halimbawa kayo pong kasal, ito dahan king silosan, doon umpisan ng tinglang dina. Bayo kaging abro, umpisan king katamaran, doon ipangit yung sigasig at siparan. Bayo kaging opera, palimunan tingkinan doon, doon singa ng lo at kaya ng lo, yung ipangit. Kaya yung panahon na po ng viento, king kinakapong pamaninaya at king kaganapan ng panyatang nino, hindi mo naman sana yung kinakapong sukat ganaga. King pamaninaya tao, umpisan kayang kaya, pan manawa yakin ni ganaga. This Advent, let us all begin right, so that we may all end right. Tatlong pagkakang iting panahon ng viento, ang pwedeng pamamasa, begin with the end in mind. Begin with end in mind. Agad natin po itang metma contest, itang metma photojournalism contest, king politic games. Ing ninyabot, itang metma contest sa ito, literato nene mata, o ready mo. Ting mata, ilang ulit mga literal. Matano ni Carmen mas sprint runner. So kapag mag-question lang pupulay, itang photographer, literal niya. At kaya ba, hinay-hinay ito rin kaya mata. Yung ninyang book, itang congress. Potang lawin may literato, kabutihan mata. Anya ka lang reklamo, ba't naman ninyang buti mataya, karang kalalim lang mas masanting nga ako matay, tingin po. At yung eksplikado rin judges, yung sangkan, nung bakit ninyang budya na pakakutunan niya yung mata. Uling ng mata, tingbusan ng mata na akin pakasalamin niya, ingamano, finish na. Potang pekatututan nila naman kayang ayaw na sulat akin po, finish line. King kayang mamag-umpisa, lara, king kaganapan, makatapat na kayo. Pamanpupulay, king namukusan, nanamuling ibili. King pamagmuna na mao, tutuyang determinado, no alintana, ting sa gabal king kalala, pirasyamos. Kanuran kong kapataran, makanyan mo naman sana kay matamo ing pamanupisatan, king kulay, ning papaglagpetang kining panahon ning agyan mo. Mayakit king sana, mo ka rin matatamo, tunay may hit ka rin puso tamo at pinugluban, ing tunay tamong paras. Isanabing sana kay matamo, ing malino ng finish line ning agyan pinatakpinsan ang kinatawang tunay ng sangkat ng pulayita giningapat ng Domingo. Yakin na nanaliwan, finish line na inika, Jesus, ang ibabay, King Pasko. May kayang problema na naman ang Pilipino, muli masyado ng maraming mga masusi in Christmas. Dito niya pa ako in Bermans. Ang pagkal ni Jose Marichan. Nakantaan yung Christmas song. Yung problema ka naman ng Pilipino, para sa ang finish line,
pagalaw ng tao. Anyapin ko ang simbang baby as nakatangkay sa atin, pero pangaras king pasunado kung tao na. Bakit? Kuya ng tao. Kuya nga niwa, natakas ka rin na pero maras na kita, kayanin dapat po itong panahon na masaya. Christmas season. Pero manahon, payanin Pasko po ang nila sa December 25. But in fact, mag-umpisa pa. Nang kaya nakalingwan na, na yung finish line na nilagyan yung finish line na ng simbang baby, yung pinalingaliwa, kundi, Jesus ang ibay, yung Pasko. At yung highlight na nilagyan yung piling panahon ng Pasko. Lawen niyo po rin yung tao ng Corinto, yung katawang pamahasa, ibang pakikiba, makatatap na karela, yung finish line na karelang panayan. Kana ni Amano, yung pangayagong yung mga Kristo, yung pangayagong yung mga Kristo, may pabandigo yung sablang tao. Tunay at suki kayo yung sablang tao, ay spiritual, kapag panayan yung pangakilala ng pinuntahan na sa Kristo. So karela, as ng kanino yung finish line mo, yung para sa anangiwa na may Kristo. At timurin niya patating pamamulay yung tao marinig, tumingtuling ang biyento, etamo sana nakalingwan, o etamo sana maging sumbagan, pagkanita, tingaliwang mo patatamo, akin dyan naman yung finish line mo, yatin itinutamo, na sa Kristo ang ibabay, tingpas. Ako sa tala po sana, deling tao ting Corinto, panayan ang mitmong espiritu, para ilutos ng panyatang ng Ginoo kapag manalipin. Kapatid na lumadaling tao ng Corinto, let us begin this Advent with the end in mind. At nalit ang end ay ka, nino ing end ay ka, alaliwa nung Yesu Kristo ng Pasko. Tatlo at katataw yan, pag-alalating pamamasa ka. Begin as if it is our first, last, and only time to prepare. Sana'y panahon ng Advento, may it be a time to begin as if it is our first, last, and only time of preparation. Po napupunta tayo yung gulog na ng cathedral, kaya sa Kristiyana, at yung makasulat kaya ng bago na la mesa, ito ka rin yung aming blessing pa. Makasulat na rin, priest of God, celebrate this Mass as if it is your first Mass, your last Mass, and your only Mass. Uling pagkalakay hindi kami, dami pong pari yung sakit ka ng misa, ano pa naman yung domingo, na kaya din kayo mo na mag-tendency mapagano, o kaya makay na ating energy. Ang timong pagkalaka, priest of God, celebrate this Mass as if it is your first Mass, your last Mass, and your only Mass. Pero sana kaya mo kaming pali pagkalakay ka. Sana kayo tamang mo naman, panagkat kayo matang, paninig panahon ng Advento, pagiging panahon ng pagiging pamagsadya, ikpanyatang ninanagin. Huwag banwa-banwatan ng ulit-ulitan ng panyatang ng panahon ng Advento. Dapat pistahan ulit-ulit yan. Ang katana-katamo mo naman ng Santa Iglesia at ng Ginoo, ba't makamalan at samasan ing itatamang kapagsadya. Kalupa ng pamagsadya, apanabili ng Jesus ng Ebanghelyo, mingat kayo na at parami kong maksadya. Uling kayo balo kung pabilang datang di makatandang panahon. Kapatid, sa basa at pagkamalang taong pinsana, ikapagsadyan at kapanayan ang kikatamang gagawa, kaniting bayong banwa ng Advento. Uling palimari tao, pota ininay tawli, at yan nakabuk ikikatamang bago kaya harapan, inanong Ginoo, ang ibabay. Anya ng murag kong kapatid,
Ikikatamo kong kapagsadyan, ining panahon at ito. Let us begin as if it is our first, our only time to prepare. Tama. Ipasya ang kasalbantayan. Sasalbantayan. Yung Diyos, pangmaypayang tuto, dinala ng ibang pagkayat, at ang Kristo ng pagtutong ng binutang. Pinagtitilupayan ng Kapal ng Espiritu, ibayin ko sa Mariang Virgen, inasa alam ng payang kondisyon natin. Ipao, Itus, Medea, Ituto, hindi parang kalimere, Intatalodo, Silviyang Virgen, Pepe Iglesia Balwa, makalulok, wala ng Diyos, pangmaypayang tuto. Iba't ka rin magbalikan ng Virgen, bago kong pag-ibagay ang konde na matili. Sasabang tayo kung iba ng Espiritu, yung Santa Iglesia Katolika, yung pangsamakting Santo, yung ipapapatawad na yung kasalanan, yung ipapasubir ang Virgen, at hindi alam ang Kapag ang nalangin taong iginutang Yesu Kristo, para maging matigid, tamo hingayang pangayan siyo, at yung kaligtasan dapat sa ating mabilog kaya. Katamo sumali, Ginoo, datang na ka at iligtas mo kami. Ginoo, datang na ka at iligtas mo kami. Ginoo, pabandyan ni lahat akamulo ni Iglesia. Balipatit ni kung daran ka isabang magdula, matularan panglapat, litmong lunos at pakadulo, ring palikasaya, at magulisan tungan niya talampagluwari, ring paglulo. Ipanalangin ni Pieka, Ginoo, pabandyan mong kabyasnan, din pangutok ng Pieka niyato. Ban iyatagda ang kapayapan at katuliran karing sarili ng bansa at inangkas na ng kabilungan niya. Ipanalangin ni Pieka o Ginoo, pabandyan mo makanaligan Pieka, dinaranan kasakitan. Banakit daw, nungluan di unugod mo karera at makatagmula ng sanang tao tarating mo, hindi ang pamalastas at pakalulo. Panalangin ni Pieka o Ginoo, pabandyan mo ang iyang Espiritu ng katapatan. Din niya sawang masisira ang lulus. Din pari at ang Diyoso malililig. Din inalikuran ang medigo yung karera butuwata at pandanan. Ipanalangin ni Pieka o Ginoo, pabandyan mo ang iyong komunidad inugod mo. Bandalan at kilalanan, ilulagan ng balang mo. Niyabi-abi ang diye, yung sablanong pangyayariwa, at pansinan, yung dapat yung meron at meron. Ipanalangin ni Pieka o nagapasa ng Diyos sa pasalamatan galing panasa. Ilunasan ang kayagan ng maligaya, yung kapatagtamo niya ang ipanalangin ni Yan po ang gandang salitang kapag-isip. Ginoong Jesus, ikaw, igdaratan panibalong kami at ingkikimiyan ko. Maging tulad na kasan, kapayawanan, kabilugan at kapanaligan, nginit manggamang tingalanan ko. Amen.
malapit na. Lungkap tumerang palakpak, umulit daralit ka. Sa lubong taong hirapan, o yan naiinom. Iangat yoring bundok yo, at lumawe kayo. Ingpakayan pusyo, malapit na. Iangat yoring bundok yo, at lumawe kayo. Muling pakayan pusyo, malapit na. Taong may nataong matput, sana makamawag na. Iisin namin harun na daratang yan Ginoo. Iangat yoring bundok yo, at lumawe kayo. Ingpakayan pusyo, malapit na. Iangat yoring bundok yo, at lumawe kayo. Muling pakayan pusyo, malapit na. Manalangin kayo kapatid, maling kayo katamnaw, matanggap yung harapan ng Diyos, alubos mayo pa. Tanggapan sa amin yung ilaw at regalo. Hindi ko uli at pinagaya ng Diyos. Nagkakasama sa plata at magiging na sa Diyos. Oy, mamimiglalang, ibating sablang tiggalubong kay kami, darawag ni iking tinapi at alaw, samantalang susuyuan na Pangini, tanggapan mo rin yung kiking amin, at nabayaran mo kami kung kami nakanin pangako mong iyalan ng itianuan ni kapamilatan ng Kristo. Inginuman kabayan kayo At kaya ang Diyos. yan tayo rin puso. Kaya ang Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos kamo. hindi karapat-dapat at tumatuloy. Tunay din karapat-dapat at patuloy din pasalamatan na panamarati. Numan ka rin o yung pa, Diyos, ingalanang at lubos mayupaya. Kapabilan ka ng Yesu Cristo ang Ginoo. Inyang ling makubabayang ling isawot kaya kami ang ling tao. Di parami kang binalang mo, kanintapang ginuna. At ligad na para kaya kami hindalanin. Panay turong ikaligtasan. Inipanayan niyo ang tingaldo, o tanging Kristong ginumi magbalik yang masibago, kambeni kayang ligal, kanita maging kamiyasan, itang kaligtasan na pinapod, ang edi paninayan mo ipigil mong kasal ng bayan. Ulinita, kambening sa plangkor ng hel karing banwa, daralit ingken ang ligal. Manal
O manalingin pa, karapat-dapat na kanapulya ng Menayato, uling ikapamila taning kaya kang anak Yesus Kristo ang Pinoy, at ikayo payanin man ang Espiritu, dininan mong iyan kapanalan ng sabla. Alamang tuk ng mamaos ng kaya kang balayan, panmaniban king kayas na tingaldo, hanggang king kayal urna, king dalil sa dawan niyang mangyan, bilang kapanyamban king lagyan. Oy pa, pag-anwamon, kabanalan mo lang palubog king ng Espiritu. Reting ay nadaralamin karawang kaya, para kay maging magilang katawan at kaya, ting inuming Yesus Kristo, aminutos kay pag-iban pagpasusyal niya, iting mystery. At tatandaan nito, payuyang idaw ko sa loob ng pamaylasan at kamatayan. Kinuwangin tinapos, kaya salamat kay ito. Irason, dinuwang na rin kayong disipulo sa kanya, managing man at kanangin, ting kanang katawan, idaw niya, para kayo. Pakanyan po naman kay Banilang unang kinuha ng talis. Masibayo yung salamat po. Ginawang ng talis ka rin kayong disipulo sa kanya. Panandihi, ikoman, minununo kami. Iting talis ng karangan na. Ingdayan ng bayo at alalangin ng ipan. Amin po po para kayo para maringsap lang tayo. Panagay pa rin matawaran na rin sa lamin. Kaptayuti at timong kami naroon tayo. Misteryo ng kasalpatayanan. Kamatayan mo, Ginoo, e kami ang naganakan, pangasubli mong neme, e kami ang pagmasusyan, maligayang pamagpaling mo, e kami ang panilaya. Amen, amen, amen. Oy, pagaganakan ng kamatayan, tingke kami anak, kami nga muslim. Ikayang maligayang pamanyubing neti, at ingpamaytas na kami. Habang panayan, diing panyatangan masibayo. Kaya darawang niya keka, bilang kapasalamatan iting pagye, at banal na sakripisyo. Baliktan me, pag-amuha mo ni, ingyayayin ingke ng Santa Iglesia, at lawan ng ilaw ng sarili na. Pauli ng kamatayan, at ikwan kaming sinunteho. Pagkalaman mo, hindi kaming bisulo-sulo, ingayang katawan at kaya, ikatwan kami ng banal na Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mga Espiritu ang Kristo. Gawa ng kesanan netong ay lahat ng dawin ng Diyos, at papalerya na kaming nirakayanan, iklimamanan ng ng banal. Una kang belang Maria, ing Virgen ay doon ng Diyos, kambelang San Jose, kayang esposo, kayang taga na rin apostol at maligayang martires, kambeling sablang banal, pauli ng mamamilan naman, manalig kaming nirinan kasopa na lang patana, in arapan mo. Oy pa, itisa ng ayin ng pangasot na keba, pamukay ang kapayapan at kaligtasan para kung magilugaya ko, masik na ngalen sa bantayanan at tugod, ingke mong Santa Iglesia, at kasalukuyan maglagde, ketiyan. Kambeling nilang Palasuyo, i Francesco, ingke kaming Papa, kang Pasyan at Florentino, ingke kaming Obispo, kaya mangbitig niya kaming Pura Paroko, di sa blang Obispo at Pali, magpali at religyoso at religyoso, at di mabilig mong palayan ay nagpos ng ganyan. Oy, pakiramdaman mong dit mong makalulo, ing panalangin na niling pamilyang tinulog mong talagang araw mo, lunusan mong matipunan din sa blamang anak, doon na man makasawa. Ganakan mo na ng ding pumatad ni Amiyang Nabie, ding sa blangketa, may matulat lemon na etiyan.
Malungkot mo sana tanggapan hindi ng kayagyan. Anong buke manayang magkaming tubos ing ligayang malananggan. Ing kapaginatan ng Kristong Ginoo, at timuli ng pagkalumbuking yan po, ing saklang bagay man. Ing kapaginatan ng Kristo, pambenat kaya, ipang mayupayang tuto, agong ing banal Espiritu, pupuriyan dapat para alam ng raman, ing alanang. Manalangin tamo, awagis ang Jesus. Parating ing kabyus ing kasalanan, piligtas ing sablang kaligaligan, habang marinaya kami kampeni maligaya ng kapanaligan, ing panyatan ng Yesu Kristo, kay kaming kalapangapos. Ulit kaya kaya at kaya at ligaya magdaan. May pag ginaming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko, pabiyan ko kay kayo. Emo sa kapalitan ing kay kaming kasala. Nuning lawan mo at ing pansinan ng isang pantayanan ng kiyang balayan. Pamayapan ng kong bilugan at pangkikapurian, ika pamibiyat matari ng lamang pinaranan. Amen. Ika mayapan ng Ginoo, ang kanayang parati, At kaya ang tamang ngini, kapalit ng tamang lubog at kapayapan. Kapayapan mo. Kasalanan ng sanlibutan.
ing kilala ko king kasalanan niya. Kapalat ng mayayawos king apuna ng korban. Ginoo ang patampang kakakema, dapat kasi naman kumain na. Sablang tawa kita, inglikaya ning Ginoo. Mugat aking mata sa mundo, ikulisak pamanyaos mo. Tumula ka o Jerusalem, nangalaning hinungketang Diyos. Alam ko kung ang makanya, bundok-bundokan padaran na, at isang lang tao akit na, iligaya ning Ginoo. Alam ko kung ang makanya, bundok-bundokan padaran na, at isang lang tao akit na, iligaya ning Ginoo. Insiwala ko pulisak na, isadya'y galaring Ginoo, ituloy
Kanya, undok-undokan patalan na, pag-isang ng tao akit na, inligaya ninyo, walang pulpul tambakan niya, undok-undokan patalan na, pag-isang ng tao akit na, inligaya ninyo. Manalangin ka, o ipapalang na sa nating panginaban, itulungan kay lubod, ingayayang manuwa, ingayang pangako kapalayan, at kabayanan kaysa ating kipindalan kaya, itiapon ni kapaminatan ng Kristo, pinuhin. On December 8 is the solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. The parish will hold the Triduum on December 5, 6, and 7, Tuesday, Thursday. The schedule is as follows: 5:45 p.m. Holy Rosary, 6:10 Triduum prayer, 6:30 p.m. Holy Mass. On December 8, Friday, we shall have 2 Masses at 7:30 in the morning and at 6:30 in the evening. Also, the Saturday choir is looking for volunteers every Saturday evening. If you are interested, please come to the office after the Mass. Another announcement. May oras po kay Kayuhan, Kalugutong Panagkat, Pangleling University of the Assumption, Inkarenang Bumunang UA Home Run, Banaban, in Clark Parade Grounds, Pampanga. Ing Alto, ng Enero 28, 2024, Domingo yun. Lalapit kami karing malugot yung puso para tumagong inesadong pamagpikon. Uling ingadi pong apera, nila siya karing scholarship programs, ang pong yayariwang community outreach projects ni alumni. Malyaming bisitahan niya in UA Home Run Facebook page para kinipamag-register ang pong karing ariwa pang-bitati. Dahil kung salamat, run with us, run for the scholars. Parang po. Inginuman laki ang kaya. At kaya, Ito po yung para paniwalan niyo, tingin anak ng Diyos, isang dinatang niya kay katamo, panayan niyang natang pasibayo, manalo na sana ng panyatang na, idalanan kay kayo, insana ng kayang kapananan, ating bendisyon na, pagdalanan mo ang ating mga. Manalo na sana ng Diyos, gawa pang matatag, ing kasalpantayanan, masaya ing kapaninan, at alang sawang lulurod ka rin sa blangaldo ng Diego, pagsadya kayo at pagsaya, huling kinatang kalapagligtas, may kisabot yung kay katamo, ang tingmeto matao, o tangdatang yung pasibayo kitmon ligaya, ablasanan na po sanang ye alananda. At bendisyonan kayo ng Diyos, lubos kayo paya, ingit pa, ingana, ating banal ay Espiritu, ing katamo, lisa, kaya rin, umenamok, ing kapayapaan at ligaya ng Kristo. salamat ng Diyos. Kaya inginu, ingalo na malapit na, manayan kaya inginu, puso na
matag na